Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gavino. Taong 1955, Palawan. Halos lahat ng pamilya ni Gavino ay may matibay na paniniwala sa anting-anting. Kahit na ang mga babae sa kanilang angkan ay merong tinatangan. Sa kadahilanang ito, kahit sa murang isipan ni Gavino, ay mulat na rin siya sa mistisismong hatid ng mga bagay na kaloob ng Diyos at ng kalikasan. Subalit, dahil masyado pa siyang bata ng mga panahong yon, wala siyang kakayahang makakuha at mag-angkin ng naturang bagay. Subalit sa paglipas ng mga taon at naging binata na siya, mas lalo niyang naunawaan ang patungkol sa ganoong bagay. Sa mga panahong ito, dahil nasa wastong gulang na siya, malaya na siyang nakakarating kung saan-saan. Wala siyang naramdamang takot dahil alam niya sa kanyang sarili na kahit wala pa naman siyang tangang agimat ay tanga naman niya ang respeto at pakikisama sa kanyang kapwa. Isang araw, dahil kapistahan sa isa sa mga baryo sa kanilang lugar, naisipan ni Gavino at ng kanyang barkada na tumungo roon at nang makipista. Sa mga panahong yun kasi ay nauuso ang paligsahan, lalo na ang mga arnis at buno. Pagdating nila roon, agad silang nakahanap ng bahay kung saan sila posibleng makipista. Maswerte naman at may kakilala ang kaibigan niya roon, kaya hindi sila nakaramdam ng gutom. Pagkatapos nilang kumain, minabuti nilang tumungo sa plaza para magliwaliw. Dahil malapit lang din naman yun sa bahay na kanilang pinuntahan, nakarating kagad sila roon at nakahanap ng magandang pwesto. Hinintay nilang magsimula na ang paligsahan ng arnis. At nang nagsimula na ito, ay nagawa pa nilang makipagpustahan kung sino ang mananalo. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang kasiyahan nang may lumapit na isang lalaki kina Gavino. Matalim sila nitong tinitigan hanggang sa mapako ang kanyang paningin kay Gavino. Sinabi nito na silang dalawa ang maglalaban sa buno dahil tila nagsisiga-sigaan itong si Gavino. Tumanggi naman siya at nagwikang hindi siya lalaban. Dagdag pa niya, naroroon lamang sila upang makinood at hindi para makilahok. Subalit di naglaon dahil kung ano-ano na ang sinasabi ng lalaking yon, pumayag na rin si Gavino. Pinigilan pa siya ng kanyang mga kabarkada dahil baka kung ano ang mangyari sa kanya. Pero hindi nagpapigil si Gavino. Alam naman niya sa kanyang sarili na may kakayahan siyang lumaban, kaya kahit papaano ay may tsansa rin siyang manalo. Sa kadahilanang yon, wala nang nagawa ang kanyang mga kaibigan kundi ang suportahan na lamang siya. Nang magsimula na ang kanilang laban ay hindi man lang nakaramdam ng kaba si Gavino. Matapang niyang hinarap ang humamon sa kanya at naglaban silang dalawa. Subalit, habang patagal ng patagal ay napapansin ni Gavino ang tila nagiging iba ang personalidad ng kanyang kalaban. Mas nagiging malangis ang katawan nito at ang kanyang lakas ay lalo pang nag-ibayo. Sa kadahilanang yon, walang ibang naisip si Gavino kung hindi ang daanin na lamang sa bilis ang kanyang estratehiya. Wala siyang naging pakialam kung medyo madulas ang katawan ng kanyang kalaban at ang tanging nasa isipan niya ng mga sandaling yon ay ang manalo at makapag-uwi ng premyo. Nang papatapos na ang kanilang laban, ay biglang nagwika ang lalaki sa kanya. "Kung hindi ka magpapatalo sa akin, babalikan kita pagkatapos ng laban nating ito." Napailing naman si Gavino
at inisip na nilalansi lamang siya ng kanyang kalaban. Hindi rin siya natakot dahil alam niyang marami-rami rin sila at may mga dalang patalim at barilang kanyang kasamahan. Kalaunan, walang naging panama ang lakas ng naturang lalaki. Mas magaling pa rin kasi at mas maliksi si Gavino, kaya siya ang itinanghal na kampyon sa kanilang pagbubuno. Sa kadahilanang yon, tuwang-tuwa naman ang mga kasamahan ni Gavino sa kanya. Sinabi pa nilang magiinuman sila para idaos ang pagkapanalo ni Gavino. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagsasaya nang lumapit kina Gavino ang lalaking nakalaban niya. Galit na galit ang mukha nito at tila may kung anong binabalak na gawin. Noong nasa tapat na nila ang taong yon, seryoso itong nagwika. "Humanda ka! Hindi ako pumapayag na ipinapahiya mo ako sa maraming tao. Sisiguraduhin kong pagbabayaran mo ang ginawa mong ito sa akin." Pagkatapos magwika ng lalaking yon, may napansing kakaiba si Gavino. Nagbabaga kasi ang mga mata ng lalaki at nang bahagya nitong ibuka ang kanyang bibig, ay napansin din ni Gavino na may pangil ito. Dahil sa pagkabigla, hindi na siya nakapagsalita at tinitigan na lamang ang lalaki na agad ding lumihis ng kanyang paningin. Noong matapos na ang paligsahang yon, minabuti ni Gavino na uminom. Subalit, dahil alam nilang malayo pa ang kanilang lalakarin para makauwi sa kanilang baryo, hindi siya masyadong nagpakalango sa alak. Tumagal din sila roon ng ilang oras at dahil sa kanilang masayang usapan, ay nakalimutan nila ang naging banta sa kanila ng lalaking yon. Hindi nga rin niya alam kung nakita ng mga kasama niya ang pag-iiba ng anyo ng lalaking nakalaban niya, pero minabuti niyang wag nang buksan ang usaping yon kahit na malakas ang kanyang kutob na may saaswang ang naturang lalaki. Pagkatapos nilang mag-inuman ay nagpasya na silang maglakad pa uwi sa kanilang baryo. Maliwanag naman ang buwan noon, kaya hindi sila nahirapang magbaybay ng daan papauwi. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakad nang may mapansing kakaiba si Gavino. Malalim na ang gabi, subalit sobrang alinsangan ng panahon. Ngunit dahil inisip niyang baka dulot lang yon ng nainom nilang alak, hindi na niya pinansin ito. Nagpatuloy na lang siya sa kanyang paglalakad, lalo pa at medyo nauuna na ang kanyang mga kaibigan. Walang ano-ano, natigil sa kanyang paghakbang si Gavino nang may mapansin siyang gumagalaw sa unahan na siyang naging rason para kabahan siya. Ilang sandali pa, bigla ang tumambad sa kanila ang 5 nilalang na may mapupulang mga mata. Hindi naman natinag ang mga kaibigan niya at agad silang bumunot ng kanilang baril. Pinaputokan nila ang mga nilalang na yon, subalit napakaliksi ng mga iyon at nasayang lang ang kanilang bala. Dahil alam ni Gavino na nasa alanganin sila, nagpasya siyang magtago na muna at pinanood na lamang niya kung ano ang mga mangyayari. Inihanda na lang din niya ang kanyang sarili dahil baka pati siya ay matunto ng mga nilalang na yon. Ilang sandali pa, nanlumo si Gavino nung makita niyang mabilis na nilapitan ng mga nilalang ang kanyang mga kaibigan. Pinagkakakagat nila ang mga ito at dahil sa bilis ng pangyayari, ay wala nang nagawa ang mga barkada ni Gavino. Mas lalo pang tumibay ang kanyang hinala na mga aswang ang mga yon dahil nang mabuwalang kanyang mga kaibigan ay winarak ng mga nilalang ang kanilang tiyan at nilantaka ng kanilang mga laman loob. Magkahalong takot, panlulumo at awa ang naramdaman ni Gavino ng mga panahong yon. Ninais niyang lumabas para labanan ng mga aswang, subalit alam niyang matatalo lamang siya at matutulad sa kanyang mga kaibigan.
Kung may agimat lang sana ako, kagaya ng ama ko at ng aking mga tiyuhin, kayang-kaya kong paslangin ang mga yan. Huwag kayong mag-alala. Igaganti ko kayo. Hindi ako papayag na hindi ko sila mabawian. Sambit niya sa kanyang sarili habang pinapanood ang karumal-dumal na gawain ng mga aswang. Dahil abala ang mga aswang na yan, naisipan ni Gavino na tumakas. Hindi na niya nagawa pang lumingon sa kanyang mga kaibigan at mas piniling iligtas na lamang ang kanyang sarili. Tumakbo siya ng walang humpay. Subalit dahil medyo nahihilo siya, hindi niya naiwasang matumba ng ilang beses. Nung mga sandaling yon, ay pumasok na siya sa kagubatan, kaya mas lalo pa siyang nahirapan dahil hindi gaanong nakakalusot ang liwanag ng buwan doon. Ganun na lang ang kanyang pagmumura nang sa hindi niya inaasahan ay natisod siya sa isang ugat na nakausli. Akmang babangon na sana siya nang makarinig siya ng kaluskos na papalapit sa kanya. Natigilan na lamang siya nang mapatitig sa unahan dahil napansin niyang may nakatayo roon at inilalahad nito ang kanyang kamay. Nagkaroon ng kakaibang kutob si Gavino, gawa ng amoy na amoy niya ang lansa ng paligid. Subalit, bago pa man niya matabig ang kamay na yon at makatakas, mabilis siyang sinunggaba ng aswang. Hinawakan siya nito sa kanyang ulo, tsaka buong lakas na ibinalibag. Hindi yun inaasahan ni Gavino, at nang pagbagsak niya sa lupa ay naramdaman niya ang sakit ng kanyang katawan. Mas dumoble rin ang nararamdaman niyang pagkahilo. Pinilit niyang tumayo pero hindi niya na yun nagawa nang makita niyang nakatayo na sa harapan niya ang aswang. Nakangisi yon at naglalaway habang nakatitig ng mabalasik sa kanya. Ilang saglit pa, nagwika yon sa garalgal na boses at nang magbanta ang aswang ay agad din naman nalaman ni Gavino na yun din ang lalaking nakalaban niya sa tagisan ng lakas at bilis. Anong kailangan mo sa akin? Pinatay na ninyo ang mga kaibigan ko. Ano pang gusto nyo? Tanong ni Gavino. Mas lumaki pa ang pagngisi ng aswang na yan. Subalit sa halip na sumagot ay buong lakas niyang sinapak si Gavino na naging rason para mabuwal ito at panandali ang mawala ng malay. Nang makabalik sa kanyang ulirat si Gavino, nawari niyang may bumubuhat sa kanya. Ninais niyang pumiglas noon upang sana'y makatakas, ngunit napagtanto niyang nakagapos ang kanyang paa at kamay. Meron ding piring ang kanyang mga mata at busal ang kanyang bibig, kaya wala siyang nagawa. Alam niyang noong mga oras na yon ay nasa delikado siyang sitwasyon, kaya minabuti niyang magdasal sa kanyang isipan na sana ay walang mangyaring masama sa kanya. Pilit niyang isinantabi ang takot na kanyang nararamdaman noon at nag-isip kung papaano siya makakatakas. Hindi alam ni Gavino kung ilang oras ang naging paglalakbay nila. Mas lalo na lamang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang tumigil siya at nakarinig na siya ng mga garalgal na tinig. Nung mga sandaling yon, kinuha ng mga aswang na yon ang kanyang piring at maging ang kanyang busal. Patawa-tawa pa ang aswang na siyang nakahuli sa kanya, kaya alam ni Gavino na yon ang kanyang nakatunggali. Isa kang duwag! Dahil hindi mo ko kayang labanan ng mag-isa ka lang, naghanap ka pa ng mga kakampi mo. Humanda ka kapag nakatakas ako rito. Sambit ni Gavino habang pilit na nagpupumiglas. Napangisi naman sa kanya ang aswang na yon at sa garalgal na boses ay nagwika rin. Sige, kumuda ka lang ng kumuda. Dahil bukas ng gabi ay magiging alaala ka na lamang sa mga tao. Sinabi pa ng isang aswang na magiging masarap ang kanilang hapunan sa susunod na gabi
dahil maliban sa isang matanda ay meron pa silang lalantakang binata. Napakunot noon naman si Gavino, subalit bago pa man siya makapagsalita ulit, hinila na siya ng 2 aswang at dinala sa isang kulungan. Nang naroon na siya ay nakita niyang may isang matandang nakahiga sa isang sulok. Dulot naman ng kanilang naging ingay ay agad ding nagising ang naturang matanda at nagulat nang makita si Gavino. Pagkaalis ng mga aswang na yon, lumapit ang matanda kay Gavino at nagwika. Hindi ka sana naririto. Kagaya ko'y kakainin ka rin nila bukas ng gabi. Nagpakilala rin ng matandang yon bilang Jose at ilang linggo na raw siyang nakakulong doon. Agad na kinabahan si Gavino dahil doon. Nagtanong siya sa matanda kung bakit siya naroroon at hindi naman inilihim ng matanda ang rason kung bakit siya ikinulong ng mga aswang. Napag-alaman ni Gavino na nagawa ng paraan ng mga aswang upang madiskomunyon siya, nang sa gayon ay hindi na ito magawang pigilan ang kanilang paghahasik ng lagim. Kung dati kang albularyo, ibig sabihin may alam kang kagamitan para magawa mong talunin ng mga aswang. Wika ni Gavino. Kung may kagamitan lamang ako na pupwedeng pumuksa sa mga aswang na yan, hindi ako mangangambang patayin silang lahat. Habang nagsasalita ang matanda, napatitig lang naman siya sa malayo at napabuntong hininga. Muling inulit ni Gavino ang kanyang sinabi at sa pagkakataong yon ay tumugo ng matanda sa kanya. Sa labas ng kuta ng mga aswang na ito ay may inilibing akong isang tabak. Isang patalim na ginawa kong representasyon ng tabak ng atardar. Sambit ng matanda. Pagkarinig ni Gavino sa sinabi ng matanda, ay tila may kakaibang enerhiyang dumaloy sa kanyang buong katawan na siyang naging rason para kilabutan siya. Dahil nagsasalita pa ang matanda, nakinig na lamang siya rito. Subalit, dahil wala na akong kapangyarihang paganahin ang orasyong yon, hindi ko na magagamit ang tabak na yon. Kaya kung talagang buong yung loob, ipagkakaloob ko yun sa'yo. Nais kong kunin mo yon at ilabas mo ko rito. Magtulungan tayong ubusin ang lahi ng mga aswang na naririto. Saad pa ng matanda. Napakunot noo si Gavino. Iginala niya ang kanyang paningin sa buong paligid para maghanap ng pupwede niyang daanan. Subalit dahil matibay ang pagkakagawa ng kulungan, alam niyang mahihirapan siyang sirain yon. Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala dyan. Bago ka umalis dito, kailangan muna kitang turuan ng mga dasal para mapagana mo ang espiritual na enerhiya ng tabak kong yon. Wika ng matanda. Nung mga panahong yon, naging buo ang loob ni Gavino, tsaka naging determinado siyang malaman ang mga aral na nais ibahagi ng matanda sa kanya. Alam niya sa kanyang sarili na simula pa noong bata siya, ay naging pangarap na niya ang magkaroon ng agimat at matuto ng mga lihim na aral. Sa buong gabing yon, sa tulong na rin ng mga kaalaman ng matandang si Jose, nagawang makapag-aral ni Gavino. Naging madali sa kanya ang matuto dahil sa pagnanais niyang makagante sa mga aswang na dumukot sa kanya. Noong madaling araw na, nagplano silang dalawa kung ano ang kanilang gagawin. Sinabi naman ng matanda kung ano ang naging palatandaan na pinaglibingan niya ng tabak. Hinikayat pa ni Gavino si Jose na sumama na lamang sa kanya, subalit tumanggi ito dahil mas madali silang mahuhuli kung dalawa silang aalis. Di kalaunan, isinagawa na nila ang kanilang naging plano.
Nang masiguro ni Gavino na wala ng aswang na nakabantay sa kanilang kulungan, lumabas siya sa bahagi ng kulungang yon na pasikretong ginawa ng matanda. Pagkalabas niya sa kulungang yon, sinabi pa niya kay Jose na babalik ito upang iligtas siya. Napatango naman ang matanda sa kanya at nagpaalala na hindi siya dapat mag-aksaya ng oras dahil kabilugan ng buwan sa darating na gabi at magiging doble na ang lakas ng mga aswang. Subalit, alam ni Gavino na masyado nang kulang ang kanyang oras ng mga sandaling yan, kaya nagwika na lang siya kay Jose. Kung ano man ang kalalabasan ng aking pakikipaglaban sa mga aswang, handa kong tanggapin yon. Hindi lamang sarili kong iniisip ko ngayon, kundi maging ang mga tao na posible pang maging biktima nila. Pagkatapos naman niyang magwika, ay agad din siyang lumabas sa kuta ng mga aswang. Maswerte naman siyang hindi siya nahirapan, kaya nagawa niya ang makatakas doon ng hindi nahuhuli ng mga nilalang na yon. Nang nasa labas na siya, hinanap niya ng maigi ang palatandaan na sinasabi ng matanda. Pero dahil hindi pamilyar sa kanya ang lugar na yon, nahirapan siyang hanapin yon. Susuko na sana si Gavino at mas piniling umalis. Subalit saktong pagkatitig niya sa kanyang unahan, ay nakita niya ang palatandaang sakto sa paglalarawan ni Jose. Agad niyang nilapitan yon, at nang hawiin niya ang mga tuyong dahon doon, ay nakita niyang nakabuhaghag ang lupa roon. Maingat na hinukay ni Gavino ang lupa roon, at gano'n na lang ang kanyang tuwa nang makita ang tabak ni Jose. Hindi na rin siya nag-aksaya ng panahon at inusal doon ang mga lihim na dasal na itinuro sa kanya ng dating albularyo. Ngayon, humanda kayo sa aking pagbabalik. Pagsisisihan ninyo kung bakit ninyo ko dinukot. Wika pa ni Gavino sa kanyang sarili. Pagkaraan ng ilang sandali, namangha siya nang makaramdam siya ng kakaibang init sa katawan na noon lang niya naramdaman. Tila nag-ibayo na rin ang kanyang lakas noon at parang mas lalo rin siyang tumapang. Dahil malapit nang magliwanag ang paligid, naisipan niyang bumalik sa kuta ng mga aswang. Nagkaroon din siya ng hinuha na marahil ay mas mapapadali ang kanyang paglipol sa mga aswang na yan kung merong araw. Pagkatapos niyang gawin ng maikling ritual na itinuro sa kanya ng matanda, minabuti niyang bumalik sa kinukutaan ng mga aswang. Subalit, gano'n na lang ang kanyang pagtataka nang hindi na niya nagawang matagpuan ang kuta ng mga aswang. Wala siyang ibang nakita sa bahaging kanyang dinaanan kung hindi mga ligaw na halaman at mga puno. Napailing na lang siya noon at agad na naisip na marahil ay nagawa siyang linlangin ng mga aswang. Sa kadahilanang ito, wala siyang ibang naisip na gawin kundi ang maghintay ulit ng pagdilim ng paligid. Gawa ng nakakaramdam siya ng gutom, minabuti niyang maghanap na muna ng pupwede niyang makain. Marami namang mga punong may mga bunga roon, kaya naisipan niyang pagmasdan ng mga bunga na kinakain ng ibon. Naisip kasi ni Gavino na kung kinakain ng ibon ang naturang bunga, ligtas ding kainin ng mga tao yon. Maswerte naman siya dahil hindi nagtagal ay nakahanap siya ng prutas na kanyang makakain. Nang mabusog na siya, minabuti niyang magpahinga dahil magkahalong antok at pagod ang kanyang naramdaman. Halos nag-aagaw na ang liwanag at dilim noong siya ay magising, kaya minabuti niyang hanapin ang kuta ng mga aswang. Alam niyang bilog ang buwan sa gabing yan, kaya nasisiguro niyang matutunton niya yon kung sakali. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paghahanap nang makamoy siya ng sobrang baho. Parang naghahalong lansa ng isda at amoy bulok na laman ng samyunon. Agad namang nagkaroon ng kutob si Gavino
na malapit na siya sa kanyang hinahagilap. Sa kadahilanang ito, mas naging maingat siya sa kanyang paglalakad. Dumaan pa ang ilang sandali at may natanaw na siyang maliit na pamayanan na pinaliligiran ng gubat. Bale, ang bahaging yun lamang ang walang kapuno-puno at mga kubo lamang ang naroroon. Ilang minutong natigilan si Gavino noon at nakiramdam sa kanyang paligid. Nang biglang umihip ang hangin ay napailing siya at napabulong na napamura. Napagtanto kasi niyang doon nagmumula ang nakakasulasok na amoy na kanyang nalanghap, kaya nawari niya na yon ang kuta ng mga aswang. Kailangan kong iligtas si Jose. Alam kong hindi siya nararapat na mamatay sa kamay ng mga aswang. Wika niya sa kanyang sarili. Habang nasa ganoong sitwasyon, biglang lumakas ang kabog ng dibdib ni Gavino. May nauulinigan kasi siyang mga sigaw, kaya naisip niyang baka nagsisimula ng maghanda ang mga aswang para sa kanilang kapistahan pagdating ng gabi. Yan na nga! Sambit ni Gavino nang matandaan niya ang itsura ng mga nadadaanan nilang bahay bago siya inilagay sa kulungan. Nung mga sandaling yon, tuluyan ang dumilim ang paligid, kaya nagpa siya siyang simulan na ang pagpunta sa kuta ng mga aswang. Kinakailangan kasing mailabas ni Gavino si Jose sa kanyang kulungan bago pa man ito katayin ng mga aswang. Nang tuluyan na siyang makalapit doon, nagmatsyag siya sa paligid. Noong mapagtanto niyang tahimik ang bahagi kung saan naroroon ang kulungan, nagpa siya si Gavino na tuluyang pumasok doon. Subalit, nang papalapit na sana siya sa kulungan kung saan naroroon si Jose, nakita niyang may mga aswang na paparating, kaya naisipan niyang harapin na muna ang mga yon. Inagaw niya ang pansin ng mga ito, kaya gano'n na lang ang galit ng mga aswang na yon sa kanya. Mabilis silang sumugod sa kanya, at dahil ayaw ni Gavino na may ibang aswang na makakaalam ng kanyang presensya, sinalubong niya ang mga ito at umusal na rin ng puder si Gavino na siyang itinuro sa kanya ni Jose. Saktong pagkalapit sa kanya ng mga aswang na yon, walang awa niyang tinaga ang mga ito, at maging siya noon ay nagulat nang makitang tila may kakaibang puwersang nagtulak sa dalawang aswang. Kita rin niyang umusok ang mga ito at nasunog na parang tinamaan ng kidlat. Nilapitan niyo ni Gavino at namangha siya nang makitang hindi na gumagalaw ang dalawa. Noon din, nilapitan ni Gavino ang kulungan kung saan nakakulong si Jose. Tinulungan niya itong makalabas doon, at saktong pagkalabas nilang dalawa ay may narinig silang sigaw. Ibinaling ni na Jose ang kanilang pansin sa sumisigaw at kita nila ang 5 aswang na nakatitig ng mabalasik at nagbabaga ang kanilang mga mata. Nagwika na lamang si Gavino sa matandang kasama niya na huwag siyang aalis doon at lalabanan niya muna ang mga aswang. Subalit, hindi naman nagpapigil si Jose at kinuha niya ang patalim na nasa tagiliran ng isang aswang tsaka sumunod kay Gavino. Si Gavino na mismo ang sumugod sa mga aswang na yon, ngunit labis ang kanyang pangamba nang mapasigaw ang isa sa mga yon na nakatakas ang kanilang magiging hapunan. Matapos nun, nakarinig sila ng sunod-sunod na mga kaluskos. Nagkaroon siya ng kakaibang kutob na sobrang dami ng mga aswang na makakalaban nila. Pagkakita niya kay Jose, agad siyang nagtanong kung ano ang kanilang dapat na gawin. Sinabi naman sa kanya ng matanda na lalabanan niya ng walang takot ang mga aswang at ang tabak na niya ang bahalang magparusa sa kanila. Napatango naman si Gavino sa sinabi nito, kaya nang makita niyang nakapaligid na sa kanilang mga aswang, mas hinamon niya pa ang mga ito. Kumasa naman ang mga aswang na yon at sabay-sabay silang lumapit. Naglalaway pa sila na animoy sabik na lantakan sina Gavino at Jose.
Subalit, sa bawat aswang na lumalapit sa kanila, pinagtatatagayo ni Gavino at agarang tumitilapon. Napangiti na lamang si Jose nang makita kung papaanong nasusunog ang mga aswang na yon dahil sa kapangyarihan ng kanyang tabak. Subalit, sa halip na matinag ang mga natitirang aswang, ay mas lalo silang ginanahan sa pakikipaglaban. Naging mabilis ang kanilang galaw na halos hindi na sila makita ni Gavino at Jose. Bahagya namang nabahala si Gavino dahil doon, kaya nagtanong siya sa kanyang kasama kung ano ang kanilang mainam na gawin. Ayon naman kay Jose, maghintay lang sila ng tamang pagkakataon dahil masusugatan pa rin ang aswang kahit na nasa ganoong estado sila. Walang ano-ano, may napansin si Gavino na mainit na hangin na bigla na lamang lumapit sa kanila. Sa kadahilanang yon, walang pagdadalawang isip niyang tinaga ang ere kahit wala pa naman siyang nakikita. Isang malakas na pag-ungol ang kanilang narinig hanggang sa may nakita silang dalawang aswang na bumagsak sa lupa. Sunog ang katawan nun at wala ng buhay. Nang mga sandaling yon ay 3 aswang na lamang ang natira. Nang makita nila ang nangyari sa kanilang kasamahan, ay nakaramdam na sila ng takot, kaya sa halip na lumaban kina Gavino ay sinubukan nila ang tumakas. Nakita yun ni Jose, kaya nagwika siya kay Gavino na gamitin ang katagang nakasulat sa tabak ng atardar nang sa gayoy magawa niyang masugatan ang aswang kahit na medyo malayo na ang mga ito. Yun nga ang ginawa ni Gavino at habang nakatitig siya sa mga aswang na yon, ikinumpas niya ang tabak na hawak niya. Nagulat na lamang ang kanyang mga mata nang makita niyang tumilapon ang 2 aswang at nasunog ang kanilang katawan. Napabuntong hininga na lang silang pareho nang mapagtanto nilang nalipol na nila ang mga aswang sa maliit na nayong yun. Hinalughog pa nila ang buong paligid upang makasigurong wala ng ibang aswang doon at kahit mga bihag man lang. Nang makasiguro na sila, umalis sila sa lugar na yon at hinayaan ang mga sunog na bangkay na nagkalat doon. Ganun na lang ang pasasalamat ni Gavino kay Jose dahil sa mga itinuro nito. Noong mag-alok naman si Jose, natuturuan pa niya si Gavino ng iba niyang nalalaman. Hindi naman siya tumanggi. Di kalaunan, naghanap sila ng paraan para muling manumbalik ang kakayahan ni Jose sa panggagamot. Pinuntahan nila ang mga mahihiwagang bukal at yungib sa kanilang probinsya at sa tulong ng isang ermitanyo ay nagawang maibalik ni Jose ang kakayahan niya. Tuluyan na niyang naging estudyante si Gavino magmula noon at naging matyaga naman ito sa kanyang pag-aaral. Sa pagtagal, tinuruan na rin ng mga tsuhi niya si Gavino upang mas maging bihasa siya sa mga agimat at anting-anting. Marami pa silang mga nakasagupang aswang hanggang sa binawian na ng buhay si Jose dahil sa katandaan. Samantala, si Gavino naman ay naging isang manggagamot na nagmimisyon sa buong Kabisayaan. Kahit saan man siya magpunta, ay hindi niya iwinawaglit ang ipinagkaloob sa kanya ng kanyang maestro Jose na isang tabak na may basbas ni atardar. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda. As in, sobrang ganda ng kwento na to para sa akin. Kasi pinag-uusapan na rito, ranggo ni atardar eh. Tapos yung tabak pa na binigay ni Jose sa kanya, binasbasan ni Jose ng katakatakot siguro na ritual, orasyon, o pagbubuno ng oras para mabuo yung tabak na yun. Kasi sobrang lakas. Pansin nyo sa takbo ng kwento,
Humihiwa lang sa hangin pero punit-punit yung mga aswang. Di na ako magtataka rito kasi pinag-uusapan natin dito si Atardar eh. Diba? Tapos doon naman sa sobrang bilis matuto ni Gavino ng mga aral na binigay sa kanya ni Jose. Alam niyo kung bakit? Nasa linya na o nasa dugo na ni Gavino ang pagiging isang mahusay na albularyo o manggagamot o kung ano pa mang nasa panig ng kanan. Kasi 'di ba, ang sabi rito, parang hindi naman interesado si Gavino sa mga aral-aral na 'yon eh. O wala pa siya sa wastong edad. Siguro nasa tamang edad siya pero meron pang inirereserbang aral sa kanya na babagay sa kanya. Buti na lang, itong aral na binigay ni Jose sobrang lakas tsaka sobrang lalim. Siguro maski yung mga kamag-anak nito ni Gavino nagulat din eh. Kasi isipin mo, tabak, tapos may basbas, may purong dasal, purong basbas na nagmula kay Atardar. Tayong lahat alam naman natin na nag-e-exist lang yung Atardar sa di ba? Sa spiritual na mundo. Pero yung ilalagay mo siya sa physical, grabe, ibang usapan na yun. Ganda lang sana nito kahit may 2 o 3 episodes, no? Pero okay na rin ako para dito. At least kahit papano, solve naman tayong lahat. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.